And so bago tayo mag-start, mag-shoutout muna tayo. So, shoutout kay J. Rald Agbuya, shoutout kay Fatima Perez, kay Herza Fatima Perez, kay Agustus Kalantuan, kay John Ray Peralta, kay Vincer Macaraag, kay John Emerson Asuncion, kay Rani Siazon Macam, kay Ma'am Lauren Condat, kay Kuya Kang Raywalk, which is also known as Kuya Richard. Yan. Tapos kay Hisham Castillo na gusto daw mag-feature sa channel ko. Hello and enjoy the show. Without further ado, let's get into the video. Ayan nga guys, so mag-proceed na tayo sa aking video proper. So, this will be, alam niyo naman na sa title kung ano yung gagawin ko. This will be the Jojowain or Totropahin challenge. So, maglalagay ako ng mga pictures dito sa gilid ko. Pero hindi nakasama yung name kasi mahirap mag-edit. Tapos, i-describe ko siya kung sino siya at kung ano siya. Kung ano siya. Malamang tao siya. So, sino lang siya. I-describe ko kung sino siya. Tapos, sasabihin ko kung jojowain na totropahin. At bakit. Okay? So, first is John Ray Peralta. Si Jana. So, ayun guys, si Jana ay isang mabait na kaibigan. So, kaibigan ko siya, galing siya ng BNHS. Isa siyang part ng LGBT community. So, totropahin ko siya. Pero kung naging lalaki kasi, jojowain kita. Charot. For sure, totropahin ko siya. Isa siyang volleyball player, tapos masarap siya kasama. Kaya, totropahin ko siya. Next, EJ Ventura. EJ Ventura is also part of the LGBTQI community. So, he is my friend as well. Kabatch ko siya. So, sabay kami nag-graduate sa BNHS, senior high school. Ang strand niya is FBS. Ako naman ay YUMS. Mabait siyang tao at tropa material siya. So, tuturupahin ko siya. Next naman po ay si Jen Castillo. Isa rin pong member ng LGBT community. So, isa siyang bisexual, volleyball player din siya. Ngayon sa PSU na siya nag-aaral, nasa PSU na rin ako. So, halos palagi kami nagsasama, lalo na pag nasa volleyball court kaming dalawa. Tropa material siya, danceries. Kasama ko siya sa street dancing dati. At, ayun, magaling siya sumayaw, masaya siya kasama, palatawa at marunong siya makisama. Yun ang importante. So, tropa material siya, totropahin ko siya. Next naman is si Rochelle Agbuya, isa siyang babae. So, ayan, hindi pa kami masyadong close sa personal, pero sa chat, super close kami. Siya rin ang isa sa commentator ko sa YouTube. So, Rochelle Agbuya, shout out sa'yo. Salamat sa mga comments and supports and follow mo sa lahat ng social media accounts ko. I love you so much. So, Jowa Material ka kasi, support ka sa lahat ng mga bagay-bagay na ginagawa ng special someone or love mo. So, jojowain kita if ever. Next, Ulysses Solomon. So, shoutout sa'yo at shoutout sa nagbigay sa'yo, si Vincer Macaraag. So, ayun. Ulysses Solomon is a great friend, a great classmate as well. So, kaklase ko siya. At palagi kaming pinag-aasar ng dalawa, ganon. So, si Ulysses Solomon, maaasahan siya. Friendly. So, ayan. Tatrapahin ko siya. Next. Si Vanessa Banana. Hello, Van. So, siya mabait, fashionista, maganda, of course. Yun nga lang, maliit. Charot. I love you, sis. So, Vanessa Banana, tropa material siya, at jowa material siya. So, mga naghahanap ng mga jowa dyan, i-try nyo. I-try. Produkto ka, girl. So, ano yun niya siya, parang stock niyo siya. Tapos, kung magustuhan nyo, edi first movean nyo. Pero alagaan nyo yan dahil sasapakin ko kayo pag hindi nyo yun nalaga. Nakikita nyo to? So, if ever man na naging lalaki ako, jojowain ko siya. Pero kung ngayong bakla ako still, hindi tayo talo, alam mo yan. So, totropahin ko siya, which is tropa naman na talaga kami. Nelvin Macaraag. So, hello sis. Part din siya ng LGBT community. So, mahal na mahal ko yan. Yung
baklang yan. So, ay, masaya siya kasama kasi andyan siya ng time na kailangan ko siya. So, parang nung alam mo, big deal sa akin yung sis, yung pagpahiram mo sa akin yung slipper sa volleyball court. Kasi kailangan ko talaga yung slipper nun. Kasi ang dala ko lang nun is yung heels. Kasi we're supposed to have practice on the Queen of Queens 2020 sa event ng PSU sa Campus Fest. Kaso postpone or canceled ata dahil sa COVID-19. So, ayun. Thank you so much. I really appreciated it. Kung lalaki man ako, jojowain kita kasi you're a jowa material. Pero kung ngayon na part ako LGBT sa akong babae, totropahin talaga kita, sis. Next naman si Annalie. Magsabay-sabay na natin to, guys. Annalie, Teddy, at Vincent. Dito yan. Kasi kayo, pasuot nyo. Kung gusto yung ma-feature sa channel ko, pa-shoutout na kayo. Alam nyo naman na tropa pits tayo. Pero kung sa mga friends out there, sa mga viewers ko, sa mga supporters ko, kung may nagkakagusto man sa tatlong to, free sila. Jowables yung mga yan, mababait, maganda kasama, masaya kausap, mga volleyball player yung mga yan. Dahil si Annalie, ayan, yung babaitang yan. Squad player namin yan sa school. Varsity player siya. Oh, sorry. Tsaka yung dalawang baklitang to na best friend ko. Bukod kay Shania. Shoutout sa'yo. Best friend ko yung mga yan. So, hindi nila ako iniwan ngayong college life. Tsaka short story lang kay Vincent. Nung high school kami, kaklase ko kasi yung grade 8 yan. So, nung grade 8, sabi namin, parehas kami ng course na kukunin sa college. So, ngayon, nag-college kami. Alam nyo ba ang kinuha niya, girls? Alam nyo ba ang kinuha niya, mga Barbie? Is BSE English, which is Bachelor of Science in English Language. Ngayon, hindi siya pumasa. Ngayon, napunta rin siya sa Abel. Diba? Ay nako, balak niya pa akong iwan. Doon din naman pala siya babagsak sa course na kinuha ko. So, yan si Teddy. Kaklase ko yan ngayon. Shoutout sa'yo. Hindi pa rin kita pinapansin. Charot. Pero papansin na kita pagkatapos nitong COVID na sa pasaman. I love you, sis. I love you all. Kayo tatlo, mga pangit. Miss ko na kayo. Peace out. Okay, next. What's poppin'? Rose Bell Divina. Yan. Kaklase ko rin yan. Actually, love team sila ni Ulysses Solomon. Yung naunang picture kanina. So, si Rose Bell Divina, kung siya, maarte. Masyado na babae. Maporma, malinis sa katawan, mabait, matalino din. Pero palaging late kasi tiga San Carlos siya. Tapos kailangan niya pang bumiyahe ng ilang minutes, 30 minutes or more para lang makapasok. So, understandable naman yun. Pero dapat, girl, gumising ka ng mas maaga. Tip ko lang sa'yo. Tapos, jowa material siya kasi maganda, mabait, matalino, asa kanya na lahat. Kaso nga lang masungit siya. Kaya bawas mo yung pagiging masungit mo, girl. So, ayun. Jojowain ko siya if ever man. Next ay si Carla Custodio. Isa rin tong kaklase ko. So, yung mga kaklase ko yung mga yan. Mabait, maganda, matalino, masaya kasama. At hamster or pet lover siya, especially sa mga hamsters. So, may mga alaga siyang hamster. At sabi ko sa'yo, girl, bigyan mo na ako. Ready na yung cage ko. At, ayan. Jowa material siya. Love niya ang K-pop and everything. And, K-pop ba o manga? Wattpad. Okay. Ano ba yun? So, ayan. Kung ako, tatropahin ko siya. Next naman ay si Paul Magat from PSU Campus Junior High. Nirequest siya ng baby ko na si Althea. So, ayan. Kasi nagkaka-crush siya sa'yo. Ayan. Binuking na kita na para umamin ka na. So, Paul, naging crush kita dati. Charot. So, hindi ko siya nakakasama pero alam ko yung ibang traits niya, gaya ng pagiging tahimik niya. Matalino din siya for sure, kaso hindi nga lang siya dancerist. Kasi sumayaw siya once dahil sa performance task nila. At wala lang, natawa lang ako. Charot! Ang laitera ko, no? So, ayun. Love ko yan si Paul. Jowa material din siya, kaya jojowain ko siya if ever man. Next, guys,
Si Nika Ico Paragas, my only baby boy, as in, jowable material siya. Ang pogi-pogi. Nakakainis! Actually, he's my crush. He's my baby. Oo, baby boy ko siya. Ang nickname niya sa, ayun na sinabi na girl. Ang nickname niya sa Messenger is Pogi with heart na emoticon. Kinikilig ako. Hindi nakakainis. So, ayun nga. Nagulo yung hair ko. Ano ba yan? Okay. Balik tayo. Nika Ico Paragas, traits niya ay Pogi. Ayan na nga po, Matalino. napasandal na sa kilig. Ewan ko lang kung matalino kasi hindi ko siya nakikita eh. Pero, ayun, mabait, maganda kasama, artistahin level yung kapugian niya. As in, I'm obsessed. Charot. Tapos, kaso nga lang, okay, sabihin ko na sa'yo para alam mo, if ever man naman panood mo to, sabihin ko na yung mga mo, ayoko sa'yo. Ang tagal-tagal niya mag-reply sa akin, guys. Tapos, nakikinig ako parang tanga na. Charot. So, ayun, ang tagal niya mag-reply, pero okay lang yun, I understand, kasi nag-aalaga siya ng ading niya, which is si Johan. Tapos, nagpa-post tuloy ako. Tapos, jowa material siya. Tapos, sa mami niya pala, kay Ma'am Monica, huwag kayong magalit sa akin. Crush lang to, promise. Hintayin ko na lang yung anak niyo maging college. Charot. Ayan. So, kung na pahabain, makababuking ako dito. Charot. So, kay Nika Ico Paragas, jowable siya. So, jojowain ko siya. Favori ko, kay Rico na maampap. So, si Rico ay isang valuable player. Position niya ay middle. Middle ba siya? Oh, middle ata siya eh. Tapos, ayan, maliit, maitim, ayan, panlalait na. Pero friendship ko yan si Rico, promise. Solid kasama yan. Grabe yung pakikisama niya sa amin. Mahal na mahal ko yan si Rico, pero tutupahin ko lang siya. Next ay si Kuya Edric Laksamana. Hi sa'yo, Kuya Edric. So, ito siyang SK chairman dito sa bayan ng Bayambang. So, heart ko yan, si Kuya Edric. Power middle din yan. Matangkad, mabait, pogi. Nasa kanya na siguro lahat ng magagandang traits, kaso may ibang ugali siya na parang nagmo-mood swing siya, ganun. Pero okay lang yon, is part of life. At nasa tao na yan kung paano mo siya pakikisamahan. So, kung jojowain, jowable siya eh. So, jojowain ko siya. Kay John Mark Tamayo Dorego. So, eto si John Mark Tamayo Dorego, pinaiyak ako nito once. Kasi nagselos ako dun sa girl na kaklase niya. Pero okay na yon, hindi ko na siya crush ngayon. Inan-crush ko na siya. Pero friends kami. So, volleyball player din to. Ang position niya ay middle. BSE science siya. He loves science at matalino siya. He also loves coffee, which is mutual sa akin kasi I also love coffee. Pero tinigilan ko na kasi nakakatawa yun, guys. As in legit. Para sa akin, nakakatawa siya. Pero kung jojowain ko siya, okay lang. Jowable naman siya eh. Pero mostly mas tatropahin ko siya kasi friend zone niya na ako. Charot. So, ayan. John Mark Dorego, next. Doon naman tayo kay Dennis Torio. Si Dennis Torio ay isang friend and kabatch ko din. Sa PSU din siya nag-aaral. Hindi kami masyadong close, pero he's a basketball player and also a volleyball player din. Nung lumaban ako ng badminton sa Lingayen, which is, ang laro ko nun is mixed doubles, ay kasama namin sila. So, ayun, si Dennis Torio yung Adonis ng ng team namin, which is the St. Vincent Ferrer Youth Ministry Youth Parish Ministry. Ayan. So, sila yung kasama namin doon sa Tabin 2019 pala, nung ginanap ng October. So, ayan. Totropahin ko lang to. Okay, next naman, si Sian James Langit ng Mapandan, Pangasinan. So, ito, to be honest, guys, naging crush ko to. Okay na, magdadrama na ako. To be honest, guys, naging crush ko to ng sobrang tagal. Kaso, nung una, very magulo tong pagka-love story ko sa kanya kasi, love story ba? Wow, one-sided love. So, ayan.
Okay guys, so medyo magulo nga yung ano ko sa kanya kasi nga yung friend ko is naging sila. So parang ang sakit para sa akin. Kasi alam ng friend ko na gusto ko siya. Alam din niya na gusto ko siya. Pero pinili nilang silang dalawang magsama. Di ba ang sakit naman nun? Charot. So, okay, siya yung ka-late night talk ko palagi. Yung kausap ko ng 1 hour, ganon-ganon. Sa mga my day ko. Pero ngayon wala na. Kasi, one time, blinak niya ako. Tapos, nag-video call kami ng friend ko gamit yung account niya. Tapos, nakita ko si Iko, yun. Tapos, in-unblock niya ako. In-unfriend ko siya. Kinonfirm niya ako. Tapos, ngayon, in-unfriend niya ulit ako kasi may ginawa ako na hindi siguro niya kinatuwa. Nagalit siya. Tapos, yun, in-unfriend niya ako. So, kung jojowain ko siya, kung bibigyan ako ng pagkakataon kung jojowain ko siya. Pero kung tropa lang, edi tropa lang. Tanggapin na natin yung fact, guys, na tropa lang, okay. Next. Kay Aaron Nithi, hello sa'yo. Grade 10 na ata to sa BNHS, or senior high sa BNHS. So, siya isang cute, adorable person pagkaharap mo. Ang kinatatandaan ko lang sa kanya is yung sumayaw siya sa stage. Meeting the Avance ata yun. O, sumayaw siya sa stage. Grabe. Very flexible ang katawan, as in, legit. So, kung tutropahin ko man, ay kung papipilin man ako, tutropahin ko siya. He's cute. Yung mga volleyball player, si Kuya ay isang middle siya, varsity player siya ng PSU dati. Ngayon hindi na kasi graduate na siya. Tapos, jojowain ko siya kasi jowable material siya. Tingnan nyo naman, ang gwapo-gwapo. Tingnan nyo kung sinong mag-i-ignore dyan. Diba? Ay, nako. Next naman guys ay si Jack Torres. So, si Jack Torres, masaya siya kasama, legit. As in, nakasama ko siya one time. Hanggang sa napaamin ako sa kanya na crush ko siya nung street dancing. Nung after ng sayaw namin, first run namin kami, napaamin ako sa kanya na crush ko siya. But still, na friend zone ako. So, it's okay. It's part of life. Tinanggap ko na yun. At in-admire ko pa rin siya no matter what happened. Kasi it's just crush. Wala namang mawawala, diba? So, guys, si Jack Torres, jawable material siya. I love him so much. Pero hanggang tropa lang daw. So, tutropahin ko lang siya. Next ay si John Nick. Kung di ako nagkakamali, ito ating libero sa Perez. So, hello John Nick. Shoutout sa'yo. Tutropahin ko tong balang to kasi bata pa siya at saka ang cute-cute nyo. Okay, next naman tayo kay Justin Ezekiel Payumo. Okay. Siya ay isang batang hindi ko kilala. Charot, pero mention siya ni Gerald Agbuya. Yung sinoutout ko kanina. So, ang gwapo niya, as in, nakita ko sa DP niya. Hindi ko pa ito nakakasama eh. So, yun lang, pagbabasihan ko, ang gwapo niya. So, jojowain ko siya, definitely. Kaso may jowa ata, so, X tayo dyan. So, next, kay Roger Travenya Makaraag. Ayan, si Roger, friend ko yan noon kasi special signs siya at very close kami ng mga special signs kasi belong ako sa second section noon. So, ayan, close ko lahat ng special signs from grade 7 to grade 10 at yun, jojowain ko siya kasi gwapo siya, mabait siya, matalino, nasa kanya na lahat ng good traits, humble pa. What's poppin'? Ayan, so yun na lahat guys pala ng mga jojowain or totropahin ko, which is the local friends ko sa YouTube. So ayan, sila yun guys. Sana na-enjoy nyo yung video na to and don't forget to like, share, subscribe to my YouTube channel kasi kung hindi ka pa nakapag-subscribe, madaya ka, nakanood ka na ng video kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na, hintayin kita, sige. Tagal, hintayin kita. Kailangan pa natin ng 200 na yung subscribers ko. So, kailangan natin ng 1,000 subscribers yon. 900 and 800. 800 na lang guys na subscribers ang kailangan. So, subscribe na kayo. Share nyo na tong video na to sa mga friends nyo. Pag hindi pa, para makapag-subscribe na rin sila. Tapos, panoorin nyo ng panoorin tong video na to kasi kailangan natin ng 4,000 hours view
4,000 viewers pala. So, ayan na guys. Yun lang. Always remember, be gorgeous, glamorous, be authentic, be Michaelicious. Bye guys!